I'm Sherds. So, nandito tayo ngayon sa aking channel to have, to unbox ating bagong gadget. So, kaya natin itong buksan. Ayan. And, ang ating gamit ay, oh my god. Oh my god. Marsche Over Ear Headphones. I don't know bakit ganito ang packaging. It's hindi ko lang alam kung may problema ang seller o ang courier sa LBC. So, actually guys, ito ang 699 pesos na worth ng item na to. So, sino natin. So, what's inside the box? Okay. 40 mm. Audio jack. Next is, okay. At isang USB cord. And yun, manual, syempre. So, set aside na natin siya. And, ayun. So, ang timbasahin pala natin. So, ito Marsche ba o Marsche? So, kung ano man ang pag-pronounce nito, alam. So, mas maganda siguro Marsche, parang Porsche. So, Bass Boost Technology, 4-in-1, aux, Bluetooth memory card, FM playback, noise cancelling, anti-fatigue, leather for wear comfort, and 3 to 6 hours playback time. So, sabi to, with Bass Boost sound, Marsche, customized speaker drivers power all your tunes. So, enjoy the beauty of hearing all the deep lows, rich bass, and clear highs. So, unique on how we prescribe music should be listened to you. You hear every instrument, every emotion artist put forth. So that's why you want to enjoy it. Go ahead and get lost in your music. So yeah. So sa specifications, Bluetooth niya is 4.2 ang version. Battery capacity 250 mAh. So charging voltage 500 mAh. Charging time to 3 hours. Working time is 3 to 6 hours. So, sulit na din. And, driver size 400 capacity is 16 to 64 gig. So, ayan. So, ang file format is MP3. So, dito na tayo ngayon to check our new gadget. Ayan. So, ating titingnan. First glance, plastic siya. Yan, yung item. And, yun. So, na-adjust. Yun, na-adjust din. Bilaan. Adjust din. Okay. Check natin ang leather. Kung malambot ba o hindi. Medyo matigas. Pero pwede na rin. Kasi, syempre, sa price, medyo cheap nga siya. So, try natin siyang i-test kung shoot naman. So far, hindi naman masyado masakit sa tenga. Sulit naman siya. Yan. So, siguro, pwedeng palabot-labutan nyo pa yung leather. Medyo lang. So, next is, yan. Siguro, try na natin kung, bago pa lang to, try natin siya i-on. So, nandito na siya. On niya. And, fast forward volume. And, yeah. So, ayan na yan. So, try natin siyang i-on. Parang paalas-paras ng ibang mga yan. So, tingnan natin. Ayan guys. Ayan.
So, gumagana na siya. And try natin mamaya kung maganda sa music niya. And so far guys, so dahil ito ang pinaka bago nating item and unang unbox natin for this year. So, tingin ko kung i-rate ko siya, kung anong verdict ko sa kanya. So, nasa 3.5 ang quality kung para sa akin. Kung 1 to 5, 3.5 siya. So, maganda naman siya kung mahilig kayo sa bass. So, I think para to sa inyo. Kung hindi naman kayo into mid or high, ayan, hindi to para sa inyo. Real talk yun. So far, kung gusto niyo lang pang travel or what, na pang listening, 3 to 4 hours, pwede atang kahit mga 2 hours na movie, kaya na siguro nito. And try natin siyang mamaya i-check together sa ating yun. So, try natin siya later, check yung sounds niya. So, yan. So, na-check ko na mga kapatid, yung mga sounds niya. And I think talagang bagay na bagay to sa mga gusto na extra bass, na nag-boost talaga ng bass niya. So, and I think talaga 3.5 talaga ang verdict ko dito. So, ito yan guys. And kung gusto mo mag-subscribe at magkaroon, and so by the way, subscribe nyo pala ang channel na to. Kung nagustuhan nyo tong video, give a thumbs up and subscribe my channel. So, kung ring nyo na din yung bell para kung meron pa mga unboxing and reviews, and magkaroon kayo ng update. So, keep tuning guys. Salamat sa view.